Halika na't sumama, dalhin mo ng buong tropa, tayo ay dapat magkaisa. Ito ang panawagan sa gitna ng kaguluhan, ating itaguyod ang kapayapaan. Tumayo at kumilos na buksan ng mga mata, magbago ay kay ganda, sumigaw at manindigan ka, dumahog at makiisa. Let's go teach peace na. Tara, tatara na, tara, tatara na, tara, tatara na. Mag-teach peace na, tara, tatara na, tara, tatara na, tara, tatara na. Mag-teach peace na, sa teach peace na, sa teach peace na. Mag-teach peace na, yeah, yeah. Sa teach peace na, so teach peace na, mag-teach peace na, yeah, yeah. Pamilya mo'y isama, imbitahan mo ang barkada, kalat natin ang magandang balita. Ito ang kahilingan ng mahal mong kababayan, sa buhay natin ng kapayapaan. Tumayo at kumilos na buksan ng mga mata, magbago ay kay ganda, sumigaw at manindigan ka, dumahog at makiisa. Let's go teach peace na. Tara, tatara na, tara, tatara na, tara, tatara na. Mag-teach peace na, tara, tatara na, tara, tatara na, tara, tatara na. Mag-teach peace na, sa teach peace na, sa teach peace na, mag-teach peace na, yeah, yeah. Sa teach peace na, sa teach peace na, mag-teach peace na. Ano bang hinihintay? Halika na, sumabay ka na, at ika'y mag-iisa sa kapayapaan. Ano bang hinihintay? Halika na, sumabay ka na, at ika'y mag-iisa sa kapayapaan. Ano bang hinihintay? Halika na, sumabay ka na, at ika'y mag-iisa sa kapayapaan. Ano bang hinihintay? Halika na, sumabay ka na, at ika'y mag-iisa sa kapayapaan. Kumusta ka, Peace Hero? A peaceful afternoon. Ako si Kuya Jazz at welcome sa your weekly kwentuhan ng pangkapayapaan. Belated Happy International Peace Day mga ka-Peace Hero! Noon ngayong September 21 ay ating ipinagdiwang ang International Peace Day na may temang Shaping Peace Together. Ito ay isang paalaala na tayong lahat ay may kakayahan at may magagawa sa pagbuo ng kultura ng kapayapaan. Any act of kindness, compassion, and understanding is an act of peace. Lalo na sa mga panahon ngayon kung saan maraming nangyayari sa ating paligid. Kung natatandaan nyo nga mga ka-Peace Hero, di ba, sinimulan natin itong The Peace Project bilang paalala that peace is still around us. And if we make a conscious effort on every way we do or think, it can go a long way. May mga good things pa din na nangyayari sa paligid natin that is happening around us. At dahil dyan, narito ang ating positive news for positive peace. At para sa mga unang nagbabagang balitang pangkapayapaan at kabutihan, isang security guard na nangangarap maging lawyer ang nakatanggap ng law books mula sa isang lawyer sa kondo na kanyang binabantayan. Ayon kay Attorney Cage Ejercito, napansin niya na nagbabasa ng ang security guard na si Kuya Johnny Abang Jr. ng mga law books nung siya ay lumipat sa kondo sa Ermita, Manila. Ni Attorney Ejercito na plano kasi ni Kuya Johnny na mag-aral ng law, kaya nag-iipon ito para dito. Si Attorney Ejercito naman, binilhan niya si Kuya Johnny ng libro at pina-engrave na niya ang pangalan ni Kuya Johnny sa libro. So may kasamang note pa nga na parang para sa magiging abogado ng bayan. Ayan. So ang galing ng ginawa ni Attorney Cage Ejercito, no? Katulad yan, sinabi natin, di ba, na any act of kindness is an act of peace. At yung act of kindness na yon ay isang naging inspirasyon pa para kay Kuya Johnny na ipagpatuloy yung gusto niyang pagiging abogado.
Samantala, isang visual poetry archive naman para sa mga schools na nangangailangan sa pag-adjust sa distance learning ang isinasagawa upang makatulong sa Project Malasakit Foundation ni Kyle David. Tinatawag na Co-Love, galing na, kaya ng play numbers na collab Co-Love. Ang online art exhibit ay nagpapakita ng mga gawa ni award-winning local artist Yelcast kasama ang 20 na Pilipinong manunulat o poet, manunula o poets. Ang visual poetry ay ang pagsasama ng images at tula. Kung nais nyo makita ang mga obra na ito, magtungo lamang sa Facebook page ni Yelcast. Nagsama-sama din ang mga non-profit organizations upang makalikom ng learning tools para makatulong sa mga kapatid nating Aita sa Porac, Pampanga. Magkasama ang Pinatubo Eco Adventure and Cultural Enclave, katutubong anak ng Mount Pinatubo or Peace Camp at Bangketa Eskwela Foundation sa fundraising campaign upang makabuo ng 150 tablets na ibabahagi sa mga Aita students na nakatira sa remote areas ng Pampanga. So kung gusto niyo makatulong mga ka-Peace Hero, bisitahin lamang ang kanilang Facebook page na Peace Camp at Bangketa Eskwela Foundation. At nariyan nga ang mga pieces of peace under the sun para sa ating positive news for positive peace. Kung mayroon kayong positive news na gusto nyo i-share or ibahagi sa amin sa Teach Peace Build Peace, magtungo lamang sa aming Facebook page or Instagram account. Hanapin lamang ang Teach Peace Build Peace movement o at Teach Peace Build Peace. Noon ngang nakaraang Sabado, ating napag-usapan ang distance learning. Bilang paghahanda sa pasukan ngayong darating na Oktubre, di ba? Ito yung mga bagay na kailangan nating pag-usapan, mga ka-Peace Hero. Kayo ba? Handa na ba kayo para sa pasukan? Alam niyo, tandaan lang natin yung mga tips na binigay ni Ate Thea at saka ni Kuya Adrian noong last week tungkol sa pagiging isang responsable sa paggamit ng internet at pag-practice ng path. So, yung path ay pause, acknowledge, think, and help. So, pause, ibig sabihin, kapag kunwari may mga nararamdaman tayo, mga emosyon, na punong-puno tayo ng emosyon, galit or lungkot, di ba? Kapag hindi natin alam kung paano siya kontrolin, kailangan natin mag-pause. So, pause. Kailangan nating huminto bago tayo gumawa ng baka natin pagsisihan sa dulo. Next is acknowledge. Ibig sabihin, kailangan natin i-acknowledge na ang nararamdaman natin ay valid. Kailangan natin i-acknowledge yung sarili natin o yung mga emosyon na nararamdaman natin. Next ay yung think. Ibig sabihin, pag-isipan natin na ito ba kailangan mong sagutin? Kung ano man yung nakikita mo, kailangan mo bang hayaang magpa-apekto ito sa'yo? Or isipin mo kung ito bang bagay na to ay makaka-apekto sa ibang tao o ito bang bagay na to ay makakatulong sa ibang tao. Kasi nga, di ba, as simple as sharing a inspirational post, pag-share ng mga fake news, di ba? May mga bagay may mga hindi natin nakikita na effect yan sa mga taong makakakita ng mga binabahagi natin. Kaya mahalaga na kailangan nating pag-isipang mabuti kung ito bang bagay na ibabahagi natin ay totoo, ito bang bagay na ibabahagi natin ay makakatulong sa ibang tao o baka mamaya ito pagsisihan natin sa dulo. And lastly ay help, yung H, help. Ibig sabihin, kailangan nating humingi ng tulong sa ating mga magulang, sa mas nakakatanda sa atin, sa ating guardian, sa ating teacher. Kapag may mga experiences tayo na after natin mag-pause, after natin i-acknowledge, after natin pag-isipan, baka kailangan din ng tulong. So, help, ibig sabihin, kailangan nyo lang humingi ng tulong sa mas nakakatanda sa inyo. Alam niyo, naalala nyo rin, di ba? Nasabi rin ni Kuya Adrian na mahalaga yung nagiging papel ngayon ng mga magulang, lalo na nasa online learning or distance learning tayo, na yung mga bata nag-aaral sa mga mismong tahanan. Tayo, di ba, mga ka-Peace Hero, nasa bahay lang tayo. So, napakahalaga na sa panahon ngayon. Pero paano nga ba bilang mga magulang natin sila bilang mga guardians, bilang mga ate at kuya, paano natin mababantayan ang ating mga
na kababatang kapatid, ang ating mga ka-peace hero, na hindi naman sumusobra o maabot na sa limit na nakakagambala na tayo sa pag-aaral nila o sa interaction sila sa ibang tao. Ano rin ang mga gawa natin bilang magulang o guardian upang magabayan sila hindi lang sa paggamit ng internet, kundi pati na rin sa pagbalanse ng pag-aaral at tahanan. Kasi, di ba, naging struggle nga siya na parang medyo nahirapan tayo mag-adjust sa new normal na yung bahay natin, yun din na yung school, yun na rin yung office, di ba? So, bilang mga ate at kuya, bilang magulang or bilang guardian, parang paano natin makaka-create ng peaceful home ngayong sa new normal. At upang masagot ang mga katanungan na yan, sasamahan tayo ni na Ate Sara at Ate Jane ngayong Sabado ng hapon. Si Ate Jane Marie Di Macusil Samor ay isang mental health and Psychosocial Support or MHPSS specialist na volunteer ng Health Organization for Mindanao at ng Teach Peace, Build Peace movement. Aside from humanitarian work through both local and international humanitarian organizations in both natural and human-induced disasters, tumutulong din siya kasama ang iba pang Muslim MHPSS specialists sa Anak Mindanao at National Commission on Muslim Filipinos sa paggawa ng module at training series para sa trainers ng MHPSS for Muslim Filipinos, given the importance of religious and cultural sensitivity in delivering mental health services. Naging head din siya ng Social Sciences Department ng University of Perpetual Health, Dr. Jose G. Tamayo Medical University, kung saan nagturo siya ng 9 years. Wow, 9 years. Grabe. So, ito yung interesting kay Ate Jane. She collaborated with her husband, Mustafa, and daughter, Sabri, for a psychological first aid storybook for children na Ganito Ka Rin Ba, which is now published and being distributed by Teach Peace, Build Peace movement and the Consuelo Foundation. Currently, she is helping provide content for the Islamic Mental Health website and Facebook page, which was initiated by the Office of MP Rasul Mitmug Jr., while also continuing to provide virtual mental health services as part of her private practice. Yan, si Ate Sara, si Ate Jane. Ngayon naman kay Ate Sara naman tayo. Si Ate Sara Medillo ay kasalukuyang National Lead Convener for volunteers ng Teach Peace, Build Peace movement. Siya rin ay kasalukuyang finance head ng Juan Portrait at technological lead ng classrooms ng Pag-asa. Ay ang chief advocate ng Get Creative Corporation kung saan she develops, hires, and looks out for talent to be part of their cause to #inspire innovation by enabling and empowering Filipino creatives to be their best. Isa rin siyang Gallup Certified Strengths Coach where she helps build and coaches leaders to live better in their personal and professional lives through conversations to provide clarity on purpose, productivity, and profitability. Something na, alam mo yan, mahalaga lalo na sa case natin sa new normal. So, mga ka-Peace Hero, ating i-welcome sina Ate Jane at Ate Sara. Hi, peaceful day. Peaceful afternoon dyan, no? Hi. A peaceful afternoon, everyone. Maraming salamat sa pagdaan sa aming The Peace Project. Maraming Grabe. salamat. So, ito yung tanong palagi natin sa sa mga guests natin na, kamusta ka? Kasi sobrang lalim na ng kamusta ka, especially now, di ba, during this pandemic. Ikaw, Ate Jane, kamusta ka? Alhamdulillah. Thank you for the question, Kuya Jazz. Okay naman. Sane pa rin, wag mag-aalala. We're okay and healthy. Nandito kami ngayon sa Adana, Turkey, and medyo tumaas uli yung cases, but so far we're okay. Thank you for the question. Ikaw, Ate Sara, kamusta ka? Kamusta naman, Ate Sara? Hi, Kuya Jazz. Hi, Mami Jane. Thank you for the question. Yes, mabuti ang pakiramdam. Mabuti ang pamilya, masaya. Although medyo marami kaming ginagawa ngayon, mas marami kesa dun sa mga dati na hindi tayo naka-quarantine.
maganda pa rin yung energy, very positive yung vibes dito sa bahay namin. Sobrang interesting nga to, Sarah. Kasi sabi mo parang dahil sa naging new normal, parang dumagdag yung work tapos pero positive pa rin. So, curious lang ako para sa iyo Ate Sarah na ano yung ano-ano yung mga naging experiences mo ngayong nag-shift na yung field work into work from home status. Tapos paano mo siya nababalance as a mom and at the same time as someone who's also working at home? Yeah. Alam mo Kuya Jazz, maganda yung tanong mong 'yan. Kasi alam ko marami sa mga nanonood sa atin ngayon ganyan yung sitwasyon. Nung March, lahat tayo biglaan, kailangan nasa bahay lang. So, in terms of yung trabaho natin, kailangan natin siyang i-shift to na pwede natin siya magawa dito sa ating mga bahay, no? So, maraming naging changes sa bahay mismo. So, kung paano nakapwesto ang ating mga gamit sa bahay. Dito sa amin, sa aming tahanan, na-realize namin, akala namin nung una siguro pwede yung isang kwarto i-convert natin parang office school. Tapos na-realize namin hindi pala magandang setup yon kasi syempre magkakarinigan kami pag naka-online kami. So, yun, ang ginawa namin, kanya-kanyang corner sa mga iba-ibang kwarto para medyo spread out kami ng asawa ko, nandito kami sa office room namin na dating kwarto nung gitna namin si Erin. Kinonvert na namin na office studio kasi yung asawa ko, artist. Tapos yung si Ate Chloe, na kasama natin sa PC Roots Kids TV, doon siya sa kwarto niya, isang corner din siya, si Ate Erin naman sa baba. So, nag-rearrange din kami ng pwesto sa bahay eh, no? Akala namin parang okay lang, pwede mo lang i-rearrange ng simple, pero hindi eh. Kailangan lagyan din ng pag-iisip or pagpaplano kung paano maganda gawing conducive sa trabaho, gawing conducive sa pag-aral, yung mga lugar natin sa bahay. So, tingin ko, yun yung isa sa mga adjustments na kailangan gawin ng mga tao ngayon na nagkaroon tayo ng ganitong situation. Tsaka yung pag-balance din, syempre, nung oras natin. Kasi ngayon, kasi isang lugar lang yung ginagawa mo ng trabaho, ginagawa mo ng eskwela, tapos pati yung iuwian mo, yun din. So, parang yung Opo. energy sa bahay, pwedeng maging parang nakakapagod yon kung hindi mo iibahin yung pananaw mo sa paggawa mo sa bahay, 'di ba? So, yun, napag-isipan namin yun as a family, nag-adjust din kami. Ngayon, medyo sanay na kami, alam na namin kung paano kami mag-adjust sa isa't isa dito sa sitwasyon natin ngayon. Actually, interesting yung sinabi mo, Ate Sarah, no? Yung parang pag-merge yung energy, ganyan. Pero something na I learned from the past guest din na yung energy, it comes from within. So, parang sa'yo ba, Ate Yes. Sarah, ano yung kapayapaan para sa'yo? Parang paano mo na-define yung kapayapaan? Well, sa akin personally, dalawang meaning ng kapayapaan sa akin na importante, no? Una yung kapayapaan sa sarili mo kasi hindi ka makakapagbigay ng kapayapaan na energy sa ibang tao kung wala kang kapayapaan sa sarili mo. So, merong kang kailangang gawin para sa sarili mo para makuha mo yung peace of mind, 'di ba? Na kailangan mo um, na makamit para makagawa ka ng mabuti sa mundo. Very thankful ako kasi yung meron tayong program sa Teach Peace, Build Peace movement na tinatawag na Mindful Wednesdays. So yung mga nanonood dyan na mga fans din ng Mindful Wednesdays, kahit tanungin niyo po sila, iba po talaga kasi yung Mindful Wednesdays, it's every Wednesday at 7 p.m. Nagla-live kami, tapos nagme-meditate kami together. So, during this quarantine, natutunan ko mag-meditate. Hindi ko ginagawa yun dati. Pero nakakatulong siya kasi parang nakiklear yung mind ko para magawa ko yung dapat kong gawin na kailangan kong gawin sa trabaho, sa bahay, and all that.
I mentioned dalawa yung meaning sa akin ng peace. Yun yung para sa sarili ko na parang nag-invest ako ng time para mailagay ko yung sarili ko sa isang state of mind na peaceful yung aking energy. The other definition for me of peace is actually yung journey ko as a parent. Kasi, you know, ilan taon na yung eldest ko. My eldest, si Ate Chloe, is 22. So, technically, 22 years na akong magulang. Yung journey na yun, it wasn't very easy. Oh, it wasn't very easy because syempre, medyo bata pa ako, 20s pa lang ako nung nagkaroon ako ng anak. So, talagang it was a real journey for me. Pero ang na-realize ko in parenting kasi, especially peaceful parenting, dalawa yung aspects na ginagawa natin. Yung una is growing our kids. So, growing meaning physically, biologically, we're providing for them para lumaki sila ng mabuti, di ba? Magkaroon sila ng magandang matipunong katawan, malakas, di ba? Tapos yung mind, yung brain power nila ma-develop because of the right food, the right nutrition, yan. Tsaka ang second part is nurturing the kids. When we nurture our kids, ito naman yung mga yung tinuturo nating values, di ba? Tinuturo natin sa kanilang mga concepts para matulungan silang gumawa ng tamang desisyon sa buhay. Kasi as parents, hindi naman tayo forever nakasama nila, no? So parang yung value ng na kailangan natin ituro sa kanila, ma-ready sila sa mundo. And sa tingin ko, pag minix mo yung growing and nurturing your kids together, yun ang ibig sabihin ng peaceful parenting. Kasi talagang binibuild mo sila together as a whole. You're growing and nurturing good humans. Yun yung talagang gusto kong gawin. So, parang yun. So, na-develop ko yung peaceful parenting concept na yun sa pagpapalaki dun sa mga anak ko. Saka nakakatuwa kasi tatlo yung anak ko. 22, 17, at saka magti-3. So, lahat ng generations covered ko. Pero, it seems like the formula of peaceful parenting is helping. Oo. Oo. Medyo ano rin, no? Interesting kasi na-mention mo yung kanina yung we were talking about energies, tapos how you were able to come up with peaceful parenting na growing and nurturing. Pero itong growing and nurturing na to, nagkaroon ba kayo ng challenges or nasa loob na tayo ng work from home na na situation or nasa parang online learning na? Definitely. I think naman sa any relationship that we will have in this world, whether it's with our kids or other people, talagang magkakaroon ng challenges. And ang reason behind that is because iba-iba tayong individuals, iba-iba yung experience natin sa mundo, 'di ba? So may mga times diyan na magkakaroon ng parang differences in opinion. Ang kagandahan dito sa bahay namin, pag nagkakaroon ng differences in opinion na yan, kailangan talagang pinag-uusapan namin siya. So, specifically to the quarantine, I think yung biggest challenge namin talaga yung pag-manage ng oras namin as a family. Dati kasi, bago tayo na quarantine, kanya-kanya kaming schedule the entire week, Monday to Friday. So, yung isa ko pumupunta sa eskwelahan, yung middle child ko si Ate Erin, si Ate Chloe naman, pumupunta rin siya sa eskwelahan, yung asawa ko nandito kasama nung maliit naming baby. Tapos, kasi artist siya so he can do his work at home. Ako naman nag-o-office. So, Monday to Friday, kanya-kanyang schedule. As much as possible, gusto namin mag-dinner together, pero hindi kinakaya dahil sobrang traffic noon. So, pag umuwi yung mga bata, nakakain na kami lahat. Hindi na namin mahintay kasi paminsan late na. So, ang weekends is like our family time naman. So, that's when we do our volunteering work. That's when we spend our time also to maybe watch a movie. Alam mo yun, do something with the family. So, weekends yung parang sacred time sa amin, no? Ngayon, parang 24/7 talagang 24/7 kasama mo yung pamilya mo. Wala kang excuse, diba? Oo. Sabi ko nga sa mga anak ko, only time to, no? Only family time. So, syempre, pag magkakasama kayo sa bahay, hindi may iwasan yung magkakainisan, di ba? Or, parang, di ba, hindi may iwasan yon. So,
minsan nabubugyot, ganon, parang magpangit ang gising, may mga ganong moments kami. Pero siguro yung ano lang, yung difference lang kasi dahil as a family, we are very much involved in this peace advocacy work sa Teach Peace, Build Peace, no? Medyo nahihinto kami paminsan na parang, uy, teka lang. Di ba, tinuro mo yun, Ate Chloe, sa Peace Hero Kids TV, yung managing your emotions. So, medyo pag nagagalit, oops, boss. So, gas-gas na gas-gas Pause. yung PAC sa amin. Yung pause, acknowledge, think, and help. So, may mga gano'n kami moments. Kakatinginin kami ganyan, okay, pause. So, may mga gano'n kaming Pause mo moments na. na Oo, oo. totoo po. So, yun na, medyo kailangan lang talaga as a family, you nurture the learnings that you get, no? Particularly dun sa mga lessons na natutunan namin. Pero sinasabi ko nga hindi siya talaga may iwasan na magkakaroon kayo ng parang, may mga moments talaga na hindi kayo okay, 'di ba? And kung ganon, typical, ang ginagawa namin as a family, talagang binibigyan namin yung isa't isa ng space Medyo malalaki na kasi lahat, 'di ba? So, meron akong 22, 17, tapos yung asawa ko, malalaki na kami. So, Actually. technically, dapat naiintindihan namin. Ang challenge namin yung maliit, yung 2-year-old. Kasi hindi niya talaga maintindihan. Pag galit Totoo po. siya. So, kailangan namin siyang hayaang Burst of emotion and energy lang po talaga. Yeah, oo. Pinapalabas namin sa kanya. Pero bata madaling ma-distract. So, nadi-distract din. Pero, I think as a family, we're learning how to cope with each other. And I feel na this quarantine is a blessing for us kasi it brought our family closer than we were previously. I mean, close na kami. Parang mas close pa kami ngayon kasi we're in each other's business. Alam ng mga anak ko kung may webinar ako. Alam ko kung may webinar sila. Alam ko kung may klase na ganito. 'Di ba? So, parang talagang, tight na family na kami dahil sa quarantine. That's hard. Sobrang interesting yung mga share mo, Ate Sarah, no? Kasi parang kung titignan mo siya, yung only family time, naging way niyo rin siya para ma-process yung isa't isa. Kasi parang naging gift pa nga Di ba? Si Ate Jane naman kaya, parang paano naman kaya kay Ate Jane na nasa bahay lang, nakastay lang, di ba? Same din na parang may mga experiences ka ba nung nag-shift na from parang fieldwork kasi di ba before naman Ate Jane lumalabas ka po. Ngayon Yes. ba parang may mga changes, experiences ka ba na dahil nasa bahay na lang? Katulad ng mga na-share ni Ate Sarah kanina. Oo, thank you Kuya Jazz, 'no. Even before the pandemic, so naging full-time na talaga ako sa bahay and totoo 'yun, talagang may mga adjustment na nangyari kasi imagine 'no, from being active sa disasters, then all of a sudden nasa bahay ka. Parang, it was an adjustment. Pero at the same time siguro nakatulong na normally, gusto ko rin naman talaga yung nasa bahay. Now when we zoom in dito sa nangyaring pandemic tapos nagkaroon ng quarantine, I guess ang naging challenge talaga namin is, first yung anak namin na 5 years old, she really has this schedule na every week or let's say twice a week dinadala ko siya sa park and, nakakalabas kami. Then all of a sudden nasa bahay lang. So, nandun yung nagko-question siya, "Bakit hindi tayo lumalabas?" And then slowly nakikita niya yung news and then ayun, may effect yun sa kanya. So, nung una lumalabas yung frustration, naghahanap ng mga bakit wala raw bumibisita, may mga nagalit daw ba or nagkatampuhan. Then we explain it to her and, alhamdulillah, thank God naintindihan naman niya. And then mahalaga na hinahayaan muna namin na ma-express niya yung may mga questions siya or yung mga wishes. Kasi usually yung frustration niya lumalabas in the form of, I wish the virus will go away, mga gano'n. Tapos shine-share niya yung ideas niya na, oo, na, when this virus, dies or mga gano'n siya or when this pandemic ends, we can go to the beach, we can go to the park. So hinahayaan ko lang, then we come up with a list of things
Then panibago na namang adjustment nung biglang nag-work from home si Mustafa. And then ako, nag-start na rin ako ng virtual activities. Ayan. So adjustment na naman kasi sanay siya na yung schedule yung schedule ko for the day, si Sabriye, schedule ko for the day was more with her. Aside from yung mga regular chores sa bahay, no, yung mga gawaing bahay. Then, all of a sudden yan, yung may time, sisingit siya. So, blessing in disguise na nung nangyari yung work from home ni Mustafa, nag-start din ako na magkaroon ng mga online engagement. So, nandyan na savior or si Mustafa na pull out niya si Sabriye, spend muna siya ng time with her. But ngayon medyo naka-adjust na si Sabriye. Although the extrovert in her sometimes would tell me, "Don't forget when it's closing time, I have to wave." May mga gano'n siyang moments. So sabi ko, "Okay, for this one hindi." Cute. Oo, okay, may gano'n siya. I think yung mas nahirapan sa work from home setup si Mustafa kasi imagine yung bata, yun yung nagpasaya sa kanya dito sa pandemic. So, tulad ng nasabi ni Mami Sarah na close na, mas naging closer kasi before, Mustafa works outside was 6 days a week. Then all of a sudden, gumising si Sabiha, is it family day today? Is it family day? Kasi everyday, nasa bahay si Every day. Mustafa. Oo. So, for a time, I guess that was 2 months or 1.5 months na work from home siya. So, may times talaga kahit na may separate room for him para makapag-work, talaga magpapaalam pa sa'kin si Sabrina, "I'm just gonna check if he's okay." May pagkatok, sabi ko, "No, you don't go there. He has to make calls," mga ganyan. Pero eventually naka-adjust naman siya. So, inaalam niya yung lunchtime ng father niya. So, sabay daw silang kakain, isisigit niya yung laro, things like this. So, ayan. Sobrang Blessing. cute yung little things, no? Yung mga little things na Oo, ginagawa niya, yun yung cute things to oo. parang way nila to adjust Yes, sa atin kasi tayo yung na-force oo. inside eh. Oo, oo, totoo. And I guess yun yung kailangan din for parents 'no na, medyo challenging for parents kasi we have to process ourselves. We have to make sure na okay kasi nung una nakaka-overwhelm, 'no, kasi aside from yung nagbago yung setup, magkakasama lahat, nandiyan yung fear na what if I get, infected, things like this. Kasi siyempre lalabas pa rin to do the grocery. So, medyo may anxiety kang mararamdaman. But then, aside from processing yourself, you also have to be there to process and to help your children adjust. So, sa case namin, kasi maliit pa siya, ang dami niyang questions, pero it helped na ever since naman we're open and we communicate. We don't have this rule na parang bawal itanong yan or ganyan or basta gawin mo to. We don't have that. So, nakatulong yun. Interesting yung na-open mo about anxiety, no? Mhm. Kasi especially Mhm. during this pandemic. And ikaw, Ate Jane, parang Mhm. in the midst of all of everything that's happening, parang how do you find peace or how do you define peace para sa'yo? Okay. Thank you. I remember I shared this way back sa Teach Peace din, no? Yung, for me, peace is actually para siyang acronym for me, yung patient entelechy amidst chaotic environment. So, para sa akin, yung peace is basically, una, kailangan yung patience kasi there are really times in our lives na things won't go the way we planned it. So, doon matetest ko talagang may inner peace tayo, no? Yung when things are not going as planned. Kasi madaling maging mapayapa yung kalooban kapag nakukuha natin yung gusto natin. Pero ang test ay kapag hindi nangyayari yung mga plano. No? So I think it helps a lot na nandun yung patience. And when I say patience dito, yung natutunan din naming mag-anak, yung pagiging matiyaga or matiisin, hindi siya ibig sabihin or mapagpasensya, hindi ibig sabihin na tatanggapin mo na lang ng wala kang ginagawa. It also includes identifying, no, yung kung ano yung mga pwedeng gawin, ano yung mga adjustment na pwedeng gawin. And ayun, related siya sa entelechy, which actually it means soul. At the same time, it also means realization of your potential. So,
parang kapag magulo yung nangyayari sa paligid mo or yung kalooban mo, you have to go back. Ano nga ba yung goal? Ano yung dahilan mo para gawin ang mga bagay-bagay? So that helps, no? So you have to always go back to the goals, no? Whether as an individual or as a family, nakakatulong na balikan, ano nga ba yung gusto kong mangyari sa buhay ko, ano yung gusto kong mangyari sa pamilya ko. So, kasi yung mga challenges, mag-iiba-iba yan eh. Like, right now, it's a pandemic, no? It's a pandemic that we're facing. Pero after this, alam natin na may iba pang challenges sa darating. What doesn't change is yung goal natin sana for ourselves and for our family. So, kapag klaro yon, mapapansin mo mas nakakahanap ka ng lakas, no, ng dedikasyon para magpursige na okay, mag-a-adjust ako, kaya kong gawin to kasi this is what I want to happen in life. So, yung kapayapaan para sa akin na yun, yung faithful and patient movement towards your goals for the sake of the Almighty. Ayun. That's really nice, Ate Jane. Lalo ni-share mo na parang peace is also something na parang that will push you, parang keep you moving forward, especially during this times na meron tayong pinagdadaanan or there's a pandemic that's happening around us. So in relation to that, no, parang at home naman, paano mo nai-invite yung peace or how do you create a peaceful home na sa bahay in terms of this work from home situation, this online learning, parang how do you now create a peaceful home? Okay, thank you for that. I think ang dami naming C's diyan 'no, yung pinag-uusapan namin ni Mustafa. First, it helps sa'min yung connection with God. So, if you have for our family, it helps na we try to remember that we need to act, we need to do things because, we want to please God. At the same time, it's our responsibility to one another as creatures of God or of Allah to create a peaceful home, no? Then nandiyan yung consultation and communication. So before we engage in an activity, even with Sabrina, no, like yung pag gumawa kami ng schedule, we don't just plot it na hindi siya kinukonsulta. So we invite her na okay, ano yung gusto mong gawin? Okay, so for the day after so may mga non-negotiable doon syempre kasi 5-year-old eh. So kung siya lang yung hahayaan mong mag-decide, di ba? So, meron ng may naka-plot na dyan na hindi niya pwedeng basta baguhin. Pero, for the rest, sasabihin namin, okay, so, at this time, ano yung gusto mong gawin? Okay, pag bored ka sa ganyang activity, ano yung alternative mo? So, when you consult her and when you communicate with her, parang it also makes her feel more confident na, okay, so, ano pala, may say naman ako sa schedule ko, yung gano'n sa buhay ko. Okay? And then it helps yung communication talaga kasi there are times you really just have to tell your family members na you need to rest, lalo na kung work from home. Tapos, yan nga, lagi kayong magkakasama. May time talaga na magkakaroon ng konting stress, no? Or ng irritation. So, you need to communicate to one another. Positively naman that, okay, I need to rest, I feel tired, or I feel a bit drained, maybe we can do this. So, yun, parang nakakatuwa kasi napansin din namin even with our kid na-adopt niya na yun, no? Yung instead of you hurt me or you are not listening to me, mga ganon. She's learning to express herself in a more parang positive way. I feel alone, may nga time siyang ganyan. I want to see friends or I hope yung ganyan. So it helps yung communication. And I guess yung another thing, yung care, it's so parang it's normal to say na there will be love pag there will be peace if there's love. Pero how do we really see this in action every day? I guess it's yung caring for one another and yung showing yung compassion, yung learning to adjust ourselves, yung making sure we can accommodate
to a certain extent each other's wishes para mas maging maayos yung lahat. Like, sometimes I would tell my daughter, okay, I really want to spend time with you, so I need to work on this right now para after nun, we can already play together. So may mga drama na rin siyang ganyan ngayon na sasabihin niya, Ane, you check my room. I clean it because I don't want you to get tired. May mga ganun na siya. So, it's nice to see na, Oh, that's so cute. yeah, oo, para naman ako parang may part na nagi-guilty, may part na naiyak na, okay, siya yung naglinis. So, ano ba yun? Pero gusto mo rin naman talaga na, okay, thank you, nabawasan yung trabaho ko. Pero it's nice na she doesn't feel na, okay, obligasyon or it's like, you have to do this. It's more of she's learning to do things because she cares for us as a family. Ayun. So, blessing in disguise na, ayun, yung things like this. Ano no, pag kinompare ko siya with a nurture ni Ate Sarah, tapos with your sis, anong tawag na sis? Yeah. Yung mga sis na na-mention mo, parang may match sila, no, na may constant dapat na feedback between you with everyone around you. Hindi lang siya basta sa sa kids kasama na rin yung of course your husband, yung mga bata. So parang kailangan kasama sila sa conversation and it's something na it's something na really interesting to see kasi parang dati ako on my side parang lumaki ako na parang okay, ito na yung schedule mo na. So, ito yung kailangan mo gawin. Kumbaga, nakalatag na sa akin, walang consultation. And now we're seeing it na maski as old as 5 years old, di ba? Parang nakita natin na sinasama natin sila sa conversation, pag ina-engage natin sila to talk to us, like yung kay Ate Sarah yung kwento niya kay Dakila, na kapag, kailangan mo sila, kailangan mag-burst ng energy kaya may emotion pero at the same time, after that, sige, i-process natin, bakit niya nafe-feel yan, kasama sila sa conversation, mas nakita natin na nagmamature sila in their own little way na parang hindi siya forced or hindi siya parang mag-mature ka, ganyan. Hindi siya ganun Parang unti-unti. And katulad na sinabi ko kanina kay Ate Jane na it's the little things na nagmamatter. Yung the little things, the little actions that we do that would be able to help creating a peaceful home. Katulad nga Ate Sarah, it's growth and nurturing. For Ate Jane, it's the C's, communication, keeping the conversation going. And speaking of the conversation, kasi lalo nag-online classes tayo. I think kay Ate Sarah, baka mas ito applicable doon. And then you can also share, Ate Jane, kasi you have your mental health background na dahil sa shift tayo sa online classes and yung mga bata mismo, makakaranas sila ng cyberbullying. I think prevalent na yung ganyan situation. Mga hindi kaaya-ayang experiences online or maski distance learning kasi pati yung mga acts that are not mga non-peaceful acts nagiging digitalized na siya. Unfortunately, di ba? Pati yun na-digitalize yung non-peaceful acts. Parang bilang mga magulang or bilang mental health practitioners na rin, parang how do you think yung bilang isang magulang, how do you think you should approach? Parang ano yung magagawa mo at ano yung pwede mong gawin para matulungan or mag-guide yung bata sa ganong situation? Sino mong gusto mo na si Mami Ako Sarah na mo lang na? sa online learning. Si Ate Sarah. Oo. So, Kuya Jazz, no, kasi tatlo nga yung anak ko, yung elder daughters ko, si Ate Chloe at saka si Ate Erin, pareho sila nag-online class. And they actually started, si Ate Chloe, alam ko June pa lang, meron sila parang trial online class sa college na. Tapos si Ate Erin naman, started nung July sa kanyang regular school, sa classes nila. So, nung nagsisimula pa lang yung online class, syempre, as a parent, importante na alam ko kung ano yung magiging mode of teaching ng school, di ba? Kasi kailangan kong i-complement yung learning environment na used to be nakukuha ng anak ko sa school kasi prepared sila for that. Dito sa bahay namin, kailangan namin i-model dito sa bahay.
So yung natutunan ko sa pag-attend ng mga parent sessions ng school, no, syempre nalaman ko na hindi naman pala maganda yung ginagawa ng mga eskwelahan ngayon kasi hindi nila nire-require na parang 8 hours na nasa harap ng computer yung bata. Hinati nila into synchronous learning, meaning teacher na live, nakausap na nagle-lecture, tapos yung kalahati is asynchronous learning. So they can learn on their own, whether it's online or offline yung mode, 'di ba? And we found out, syempre ngayon na medyo more than 6 months na tayong nasa ganitong situation, so mas marami ng information available. Now we found out na meron talagang recommended screen times lang talaga ang DepEd for the different students, no? Alam ko yung maximum is 4 hours in a day. So yung si Ate Erin, yung middle child ko, sa umaga, yun yung schedule niya. Parang ka-online learning siya na live dun sa school niya. So sa hapon, gumagawa na siya ng ibang work. Si Ate Chloe, ganun din. Parang in a day, siguro she spends about 4 hours online with classes with their teacher. So iba-iba kasi college na siya eh. So sa college kasi hindi naman isang buong araw, 'di ba? Iba-iba yung may mga schedule. So 'yon. So minanage 'yon, kaya ganun medyo yung schedule namin as a family talaga nag-adjust kami kasi para hindi nga isa mabigat sa bandwidth sa internet kasi internet talaga yung parang kailangan natin talaga ngayon para magamit natin 'yan. So parang naka-schedule din kami kung kailan kami gagamit para na medyo heavy, kailan kami mag-webinar, kailan ako mag-Zoom meeting, pag sa work, ganun, alam ng pamilya ko, para at least yung experience namin sa internet, hindi napuputol-putol, ganyan. Pero hindi naman naiiwasan kasi may mga times talaga, kagaya ngayon, alam natin na may ginagawang maintenance sa internet natin, di ba? Sa lines natin. So, talagang may mga times din na gano'n. So, tama yung sinabi ni Ate Jane kanina eh. Talagang during these times, parang yung practice of patience needs to be, parang we need to be more forgiving for the circumstances that are coming along. Kasi, di ba, hindi mo maiiwasan yan eh. Normal sa situation natin ngayon, kailangan natin mag-adjust, di ba? So, may mga times na nung simula medyo nahihirapan din si Ate Erin kasi syempre, yung sabi nga niya sa akin nung minsan, Mama, parang napapagod na akong gumawa ng papers. Kasi puro papers lang yung ginagawa niya. Sabi ko sa kanya, in a conversation, sabi ko sa kanya, alam mo anak, maybe you should tell your teacher na, you know, to mix it up a bit, or tell your school, you know, tell your guidance counselor, kasi they're also learning in this situation. So, you know, for parents na mayroong mga ganong feedback na nakukuha sa anak nila, syempre yung mga eskwelahan, nag-a-adjust din po sila, hindi naman sila ready din kagaya natin dun sa situation. So, you know, feedback natin is very helpful in terms of like making the experience better, no? So, after nung sinabi nung anak ko yun, alam ko, she spoke to the school also. Na min-mix up nila. So, ngayon, gumagawa na siya ng mga video, may mga arts na siyang ginagawa, mix-mix. So, kasi yun yung hirap natin ngayon eh, na parang naging monotonous yung ginagawa mo. Kasi, limited yung experiences na pwede mong gawin dito lang sa bahay, diba? So, you know, trying to mix it up, I think helps. Parang families make it parang a better environment na parang we can learn together. So, when I say mix up, sa amin naman dito sa pamilya namin, siguro one of the things that we do na I think has helped our peace of mind and our sanity during this situation is every day, and walang fail to, every day, we have a time for playing board games. So, either that's nice. deal, o kaya, paminsan Jenga, kung ano mang yung physical na game na board games, yan yung ginagawa namin. Tapos, during that time, nagkukwentuhan kami ng mga daughters ko. Kasi yung dalawa ko matanda na. So, kinukwento nila sa akin yung mga bagay na nakikita nila sa internet, kung merong things na nakita nila na parang hindi maganda sa pakiramdam. We have like that relationship na sinasabi nila sa akin yon, na parang nasasabi nila sa akin na parang, Ma, may nakita ako sa news na ganito, ganyan. Ano sa tingin mo? So, we have those conversations and I help process with them, no? And as a parent, what I learned is,
hindi talaga, the best way to have conversations with your kids is to open up the space for them, na parang hindi mo sila didiktahan kung ano yung iniisip mo, yun na yung tama. Kailangan talang hayaan mo rin silang i-express kung ano yung feelings nila. Kasi ako as a parent, I felt na yung growth ko is also dependent on the growth of my kids, yung pag-nurture ko sa kanila. Kasi as I nurture them, and I'm seeing that they have their own opinions, kasi medyo matatanda na nga sila, mas na-appreciate ko yung things, different types of things. And I feel like sometimes nga, parang nabibilib pa ako sa mga anak ko na parang, ay, ang ganda nung thought niyang yun hindi ko naisip yun. And nakakatuwa pag ganun kasi pag na-raise mo na yung mga anak mo na parang they know the values that they believe in. Kasi yung values naman galing sa'yo yun eh. Yun yung mga initial rules na tinuturo namin talaga. Like dito sa bahay may mga rules kami na hindi talaga pwedeng i-break. Like things, simple things. It can be like things on religion, yung kami talagang pag nagsisimba, kasi Katoliko kami, pag sisimba, sabay-sabay magsisimba. So kahit ngayon na naka-quarantine kami, every Sunday at 5 p.m., mag-online mass kami lahat talaga. Ganun talaga yung process. Kasi part yun nung values na tinuturo namin sa kanila, di ba? Tapos yun nga, yung mga conversations na parang laging dapat tayo nag-uusap. Meron nga ako natutunang bago kay Teacher Tin ng CLP na head natin sa Kapatiran School, isa sa mga Kapatiran schools natin. Sabi niya parang dapat ituro natin sa mga anak natin na pag kung meron silang gagawin and they feel like gusto nilang itago sa atin, mali yun. Kasi dapat pwede nilang i-share lahat ng mga bagay. Yun yung parang gauge niya kung baka iba na yung napupuntahan na hindi na maganda para sa bata yung ginagawa niya. Kasi kung kailangan niya itago sa iyo na magulang, baka may problema doon, kailangan natin tingnan, which is right, no? Kung allow lang natin yung open space for our kids to be able to share to us, I think doon we will grow together as individuals, as humans, no? Kasi kahit akong matanda na hindi ko alam lahat. Marami pa nga ako natututunan sa mga anak ko especially dito sa Cyberpeace. Nung bago namin ni-run tong program, yung ibang terms hindi ko alam. Pero natututunan ko sa kanila kasi libo na pala ng henerasyon nila, 'di ba? So, yun nakakatuwa kasi nga medyo malalaki na yung mga ate. So, marami maganda yung conversation, which is different naman dun sa 2-year-old namin na si Dakila nga. Kasi hindi pa siya na masyado nagsasalita, may mga words siya. So hindi rin kagaya siya ng tatay niya hindi siya makwento. So oftentimes sa gawa niya gagawin. Pero nakakatuwa kasi kagaya nung kay Mami Jane, no, may mga routines yung mga bata na parang nag-iba dahil nandito tayo sa bahay. Dati pag kakain na kami ng dinner, dahil nga hindi kami sabay-sabay umuwi, hindi kami nakakapagsabay-sabay kumain. Pero ngayon, dahil nandito lang kami sa bahay, yung mga ate naturuan si Dakila na pag lunchtime na at hindi pa kami nakababa, kunyari may meeting pa ako, papaakyatin nila dito sa akin si Dakila, tapos tatawagin ako ni Dakila, hihilahin ko. Ganun. Tapos kung hindi ako, si papa niya, ganun din, hihilahin niya pababa. Kasi parang naging routine na sa amin yun na sabay-sabay kami kumakain, which is I think good. Kasi, di ba, yun naman talaga yung roots ng ng pamilya, yung mga values na talagang kailangan natututunan ng ating mga anak, di ba? Kasi lahat, yung unang eskwelahan ng mga bata talaga sa bahay naman, di ba? So, yun, managing lang yung oras. I think yun sa amin talaga yung challenge is really managing the time. So, and being, parang, nagiging mapagbigay kami sa isa't isa dyan. Kasi nga, kailangan namin suportahan yung isa't isa sa mga ginagawa namin. And hindi namin kayang gawin na kami lang, diba? Kailangan ng suporta ng isa't isa. Pero, yun nga, medyo sanay na rin kasi kami dun sa situation. Paminsan, nagmi-meeting ako, papasok si Dakila. Tapos, hindi ko mapaalis, iuupo ko na lang sa meeting ko. Tapos, maganda kasi yung conversation gano'n na kahit sa meeting ako, yung mga ka-meeting ko, hindi naman sila nagagalit. Kasi mas peaceful. Sanay na tayo na gano'n 'di ba? Iba kasi yung, siguro Kuya Jazz,
kailangan natin ma-recognize na iba yung remote working at work from home. 'Di ba? That's Kasi true. Mm-mm. kasi yung remote working, meron kang opisina sa bahay mo na sinet up mo talaga na para lang sa work, na parang i-close Mm-mm. mo yung door, 'di ba? So ang Mm-mm. expectation doon, walang disruption. You're just working not in the office, 'di ba? Pero ito kasi work from home. So kailangan ko ngayon as a parent, as an individual, be able to manage the things I need to do at home and the things that I need to do for work. So kailangan talaga ma-recognize natin na yung situation natin ngayon talaga work from home. Na hindi may iwasan na may Mm-mm. mga bagay na kailangan mong gawin para sa bahay at yung disruptions nandiyan talaga. Mm-mm. Yun. So, yun nga. Kaya tama-tama yung sinasabi ni Mami And Jane. Let's be patient. yun nga si Ate Jane naman, kasi curious naman ako na, kasi you have a background on mental health, diba? And right now, we can see how cyberbullying or yung mga non-peaceful acts done on the internet can really affect an individual. And hindi kasi siya visual eh. Hindi, yun yung mahirap, especially with digital, na it goes within eh. It Yes. go the struggle goes within. And as a Yeah. parent, di ba, I think, katulad sinabi ni Mami Sara na medyo kailangan i-proseso siya with the parent. Pero yun nga, si Mami Sara kasi parang she was able to open and help build a peaceful home na open tayo. We can converse. You can share things to me. Na parang barkada lang tayo, ganun eh. But ikaw, Ate Jane, so how can a parent, an individual na na magiging guide when these kids would also be able to have these experiences? Okay, that's really a challenge nowadays, no? Actually, even before pa nagkaroon ng digital learning, nangyayari na yan. I remember way back, we had Mm-mm. students na reporting to us na minsan yung bullying, they really create a page for the person that they would bully. And then Mm-mm. magpo-post ng mga crop photos, things like that. I think I agree first with what Mommy Sarah said, yung relationship at home. So isa to sa mahalagang maalala ng parents. Siguro okay, blessing na nagawa ito ni Mommy Sarah sa family niya. And alhamdulillah, Mm-mm. nagagawa rin namin slowly sa family namin. Although yes, may challenges. For others who haven't, or who, because there are certain parang conditions or situations na Mm-mm. make it hard Mm-mm. for us. Pero I also believe na whether you are a couple or you are a single parent, it's never too late to start to work on that relationship with your child. No, kasi what we need really, when it comes to bullying, okay, sa perspective muna ng bata na mabubully, no, ang kalimitan Mm-mm. na makakatulong sa kanya para ma-overcome ito is to know na safe space yung home niya, no, yung may peace sa bahay, and Mm-mm. pwede siyang mag-share, no, hindi siya ma-judge kung umiyak siya or na mahina siya. Siguro as parents, we have to check how do we respond when our child asks for help. And yung yung asking for help ng mga anak natin, hindi yan lagi matulungan mo ako ganyan. Sometimes they say na naiiyak ako, or ayaw ko nang pumasok, parang ganun. Ayaw naman ng school sa akin, or ayaw naman. These are already cues na we have to check ano yung nagti-trigger doon sa bata, kasi lalo na distant learning tayo now. Just to inform yung parents din na baka hindi masyado pa aware, kasi 'di ba may mga chat, pwede ka kasing mag-chat to all, and Mm-mm. then merong private chat. So some kids can even get private chats from classmates na nambubully lang. Okay? So mahalaga na first, magkaroon ng safe space yung ating mga anak na pwede sila mag-share sa atin. And another thing, mahalaga na, what do you call this, maituro natin sa mga anak natin na part of patience, kasi 'di ba may times sasabihin natin, hayaan mo lang, ganyan lang yan. But we're also communicating something wrong there.
Okay? Na parang parang is saying na we just be quiet when someone is doing something wrong. So, when someone is bullying our children, kapag may mali na ginagawa yung iba sa ating mga anak, mahalaga na maintindihan din ng mga anak natin na, okay, pause muna tayo, iproseso natin yung nararamdaman natin. But at the same time, take the necessary actions. Like, for our kid, for example, it's not online bullying, but it happens kasi sa community, we cannot control the environment, diba? Na although we would always want our kids to be safe, it's not the reality, sadly. So ang sinasabi namin is you first try to troubleshoot it on your own. Try to tell the person, don't do that. It's not nice. Try to invite the person to positive play. Pero pag ayaw, and nandun yung parent nung bata, you inform the authority figure. So kung sa cyberbullying to and it happens in the school setup, it's important na alam ng parents na maituro sa mga bata na, for example, if a classmate does this, i-record or you take a screenshot of that and then you report to the teacher para kasi may mga bata na they would feel wag na lang kasi baka lalo akong i-bully. But at the same time, if we don't do something about it, kino-communicate din natin doon sa ating mga anak na kung magpasensya ka na lang, na parang it's okay to be treated this way. 'Di ba? And that's dangerous kasi what if the child continuously thinks na okay lang pala na i-treat ako ng ganito. So patience is yes, process how you feel sad about it, you feel angry about it, but then what can you do about it? Okay? So kausapin yung estudyante mismo na I don't like it when you're doing this. You can say na if you do this to me again, I have no choice but to inform our teacher. Things like this. And then if ginagawa pa rin, you inform the teacher and the guidance counselor yung part na yon. And yes, babalik at babalik pa rin sa safe space, no? Kasi most children who would rather be in that situation, they feel like wala kasi silang option. No, na parang ito na yon, yung parang may mga kids, I know it sounds sad, but may mga kids talaga na they would rather be the punching bag or the butt of jokes sa kanilang group kasi they feel like yun lang yung group na meron sila. But if they realize na they have this safe space, this is something that I always tell my child, if you're not having fun, if they're not treating you nice, you walk out, you go away, or parang you come back to me, we can do something. So lagi akong meron akong parang ang dami kong art material sa bahay kasi may time talaga when we just came here na ganun yung nangyayari actually, na medyo nabubully siya. So although she's saying na okay, kinakausap niya yung bata or sinasabi sa parent ng bata, hindi nag-a-act, hindi na-resolve. So what's important is magkaroon yung bata ng confidence na if you're like this, I don't have to deal with you, I don't have to interact with you anymore. Kasi part yun ng protecting my peace. Why would I be in a relationship or why would be with interacting more or subjecting myself in a relationship, friendship, no, na lagi akong kawawa. So kung may safe space sa home, slowly makikita natin na mapapansin ng bata na okay, this is not how I want to be treated, this is how I want to be treated. Mas nagiging confident siya na okay, hindi ko kailangan ng ganitong friends, hindi ko dapat i-tolerate na lang yung ginagawa nila. Mas magiging madali para sa kanila na mag-report ng bullying na nangyayari and mas madali sa kanila to choose kung sino yung mga kaibigan na worthy ng kanilang time and affection, things like that. So, in the case of my kid, yun nga, sometimes it sounds funny kasi minsan sasabihin ng parent nung ibang kid sa akin, ang weird, bigla na lang siya nagsabi na tinatawag mo na raw siya. Pero wala naman ako doon. Nasa ibang area siya, tapos nagdaramdaman niya, ayaw na niya talaga kasi trinay niya ng i-troubleshoot pero hindi mag-work. Sabi niya, I have to go home. My mom is looking for me right now. So kahit wala ako doon, parang okay, the other parents think na okay, strict yung mommy niya, may ganitong schedule. But ito rin yung mahalaga for parents.
we should not mind what other people will think if it's about the safety and the well-being of our kids. So kahit na merong may palagay ko may image na ako sa ibang parents dito sa area na parang ang strict naman niya or ang stringent. Kasi ang nangyari for a 5-year-old, ako yung kanyang out or scapegoat, yung parang excuse niya Safe space. Actually, parang yeah, parang yung yeah, to push. sinabi mo kanina ng Ate Jay na ikaw yung naging safe space niya. Yeah. Takbuhan So niya. kapag parang physically na-hurt na siya, okay. Alis na siya doon sa situation na yon. So that night, pag umuwi siya, yan, meron na siyang mga, I need to process this. Ganon siya. So kukunin ko na yung art material. So I have to make sure na kung ano man yung nawala doon kasi masaya eh. Let's be honest na for small kids, they really like other kids. They want to have a good time with them. So I try to make up for that na yung sunod na activity na ano sa kanya, nandiyan siya sa likod ko. Kaya nga. Okay. Ano tawag dito, ay something na parang medyo mapoproseso niya or makakalimutan niya. Hindi naman makakalimutan kasi bumabalik eh. Pero at least na-realize na I don't just have to be in that sad situation. I have other options. Ayun. And for our own kids, para naman maiwasan na mag-cyberbullying, tulad ng nasabi ni Mami Sarah, we have to make sure na nai-instill natin yung values sa kanila, no, yung compassion, yung care, no, yung brotherhood kasi lalo na like online, tapos makikita ng iba 'di ba yung sa background nung classmate nila, ay ito pala yung bahay niya. So para maiwasan na mambully din, we need to make sure na bago sila mag-online, they have this idea na, okay, iba-iba yung situation natin, parang thankful tayo kay God na tayo, nasa ganito, meron tayong maayos na lugar, meron kang sariling room, na kung may makita kang classmate na napansin mo, parang medyo nahihiya, or ayaw mag-open ng video. So, you try to understand na baka mahina yung connection or ano. So, we have to explain this to our children. And also part of not bullying, kasi may instance na baka mamaya hindi natin namamalay, nabubully natin yung anak natin because of our it's true. yung pag-stage mommy or stage daddy natin. Kasi, di ba, syempre sa school, wala tayo doon. Di natin alam yung ginagawa nila. But then, all of a sudden, dahil homeschooling or distant learning, I saw this photo on Facebook. Nakaabang yung mommy sa likod ng bata na may tsinelas. So, kasi kung ayaw ng bata na mag-aral no? So medyo mahirap siya, but we also have to set rules on this na paano kung totoo yung nasabi mo, paano kung marinig sa background na sinisigawan mo yung anak mo or or pinapagalitan mo. So whether we know it or not, may effect yun sa classmates and sa bata mismo, no, na in a way, the classmates won't feel scared na sigawan yung bata kasi yung sariling safe space niya, sariling parents niya, sinisigawan siya or minsan yung math, sumagot ka, nagtatanong si teacher mo. Tapos pag hindi nakasagot, ano ba yan? And gano'n. So we have to assess ourselves. Kapag nasa classroom yung bata, sige, give them the space. Hindi kailangan na nandoon tayo lagi. We just reassure them na, anak, kapag kailangan mo ng help ko, kapag may tech problem, tawagin mo ako, okay? Pero right now, sige, diyan ka muna sa space mo. Gawin mo yung kailangan mong gawin. And ako naman, I will be busy with whatever I have to be busy with. Ganun. Ang ganda. Ang ganda nung mga na-share mo, Ate Jane, kasi it's something na I think a lot of parents would really be able to relate. And ang ganda kasi ang ganda ng way na nakikita natin with your approach, with Mommy Sarah's approach, nakikita natin na it's really important that we engage with our children. We engage with, as parents or as guardians, as ate, kuya, parang mahalaga na kausapin natin yung nakababata sa atin. Tapos, hindi siya yung parang, uy, open lang ako, sabihin mo lang ako. Hindi siya yung ganun eh. Parang, it's a relationship na kailangan i-build eh. Kailangan mong buuin along the way. Tapos, kapag nabubuo siya, doon mo nang papansin yung little things like si
si Ate Jane tinatakbuhan bilang safe space, si Ate Sara, di ba, na nag-open sina Ate Chloe with things that they see on the internet. It becomes the little things na nakikita natin na ito yung nagiging result kapag we do these things, we open these things. So, kayo naman, Ate Jane, Mami Sara, if you can give three tips na for parents so that you can create a peaceful home. Kasi I think, parang based sa conversation natin, talagang kayo yung dalawa yung masarap kausapin regarding that na how do you create a peaceful home? How do you become a safe space? Wow, how do you become a safe space? Diba? So, Mami Sara muna. ikaw, Mami Sara, three tips na how do you create a peaceful home? Ay, nakamute yata si... Mami Sara, nakamute ka po yata, Mami Sara. Ayan. Ayan. Sorry. Yes, ayan. Yung nakamute ka, yan na yung quote for the rest of the year, no? Talagang part yan ng natin, experience natin on the internet. So ako naman, going on the tips, no? I think yung first tip ko dyan talaga, bago ka tumulong sa iba, simulan mo sa sarili mo. So, baka nakakalimutan ng parents, 'di ba? Yung energy na kasi na nilalabas mo sa mundo galing sa sarili mo, galing sa loob mo. So, yung unang tip ko, work on yourself first. First, work on your inner peace. Siguraduhin mong okay ka bago mo kausapin yung mga anak mo. Kasi kung kunyari, galing ka sa trabaho, kahit work from home, kung inis ka, ganyan, kung medyo marami kang iniisip, di ba? Baka yung energy na maibigay mo sa kids mo, hindi magandang energy. So, kailangan talaga, simulan mo sa sarili mo bago mo ibigay sa anak mo yon. So, ang tip ko doon, resource. Join our mindful minutes or kung meron kayong alam na ibang way para i-calm yung sarili nyo, kung yoga man yan, di ba? Yung mindful minutes namin, it's a meditation. Every Wednesday yon on the Teach Peace, Build Peace page at 7 p.m. Doon matututunan niyo yung mga concepts yung UG5, yung being mindful wellness kasi yan mental wellness yung we work on natin dyan. So that's the first tip, start with yourself. The second tip would be parang siguro as parents, part of the journey is learning, making sure that we have the right resources so that we could share with our kids, yung right values and help them understand concepts that is going on. For that, follow people who inspire you. Follow pages and people that inspire you. Yung tip ko dyan, meron kaming program sa Teach Peace din at tinatawag na Peace Hero Kids TV. Maganda yung learning session na yun. We're actually, matatapos na yung first quarter and sobrang daming lessons doon na kahit ako, sobrang akong proud na very involved yung daughter ko doon kasi lahat ng mga lessons, wow, oo nga, no, meron silang one lesson there about the 8 different emotions. Yung na okay lang that we feel all these emotions, but we need to be able to pause and process these emotions. Tapos meron din silang managing anger and all this, all made for consumption of little kids in the elementary grades, no? Actually, yun yung target market, elementary grades, pero pag pinapanood ko siya, kahit yung parents matututo kasi paano ba gagawin mo pag nagagalit ka, yung mga ganon. So meron silang mga tips doon. Maganda yung curriculum ng Peace Hero Kids TV. So second tip, you know, make sure that you have a lot of resources, that you allow yourself to be able to see resources, follow inspirational content, kasi yun naman yun. Kung okay ka na sa sarili mo, then yung mga i-share mo, saan siya manggagaling dun sa mga natutunan mo. Tapos yung third tip ko naman is with regards to our situation ngayon that we're on quarantine and wala tayong choice kundi gamitin yung internet as a facility for us to be able to connect to others, as a facility for us to learn, as a facility to work, 'di ba? Internet kasi talaga yung ginagamit nating mode ngayon. So for that,
I think it's important also that we equip ourselves with knowledge on how to make the internet a peaceful space for all of us. And ang recommendation ko din dyan, kung yung school nyo hindi pa nagsa-cyber peace session, message us down there. I-recommend nyo sa amin yung school nyo so we'll reach out para we can do a cyber peace session both for your students in the school and also for the parents. Kasi important yun na malaman natin ano ba yung mga concepts in cyberspace na kailangan natin maging aware. Tapos in the curriculum of cyber peace, we talk about the different cyberbullying common types. Marami pala yun, akala ko isa lang. Pero we talk about 6 cyberbullying, yung common types. And I think as parents, kailangan aware tayo dyan eh. Ako admittedly, akala ko mayabang ako kasi IT yung background ko. So, akala ko alam ko na lahat yan. Pero when I went through it, sobra talagang eye-opener sa akin na parang may mga iba-iba pa palang terms, tapos may mga iba-iba pa palang ways that people try to get information from us that can actually pose as a security risk for our families, 'di ba? Kailangan aware tayo na may mga ganun pala. Ano ba yung ibig sabihin nun? What can we do? Ano yung mga pwede natin gawin as cyber peace heroes so that we could combat and make sure that the internet is a safe space for us. So third tip, sa internet, let's learn more about how we can keep the internet a safe space for all of us. Thank you. Thank you, Ate Sarah. Thank you, Ate Sarah. Sobrang thank you. Ang ganda po ng mga tips na sinabi niyo. Si Ate Jane, meron tayong special guest dyan, ha? Oo. Oo Gusto nga mo niya eh. mag-hi? Sumisilip ka. Uy, okay lang naman. Welcome naman siya. Mamaya siguro yung kamay na lang niya. Uy, okay lang. Mamaya. Oo. Siguro pag nasa backstage na tayo, gusto ko ma-meet niya rin si Dakila para masaya. Patayin ka siya dito. Ay, mamaya pala sabi niya. Oo. Oo, mamaya na lang. Oo. Oo, mamaya sa backstage. Yun. So, related siya sa aking mga issues sa internet. Yun yung side ko na medyo strict about the internet, no? Yung we don't post her photos or videos. Kasi medyo naging involved ako sa work on yung human trafficking. So, medyo dinadala ko pa siya. Siguro na traumatize ako in a way. Hindi naman. Pero yun. Anyway, balik na lang muna tayo doon sa sa tips. Yeah, yung sa 3 tips. I guess for a peaceful home, ayun, bukod doon sa season na sabi ko, I think what's important is yung faith, friendship and fun. So paano ba natin maki-create yung safe space? Paano natin ma-maintain yung peace at home? So basically when we think of our family, mahalaga yung try natin yung mag-connect tayong lahat kay God. Like what yung ginagawa ni Mommy Sarah, they have this same time, no, to listen to the Word of God. So mahalaga yon. So actually, this already family time. And then another is yung friendship. So it's important that we consider our kids also as our friends, no? Kasi think of it, may time ang tingin ng kids natin sa atin laging authority figure, no? Or yung parang may power, laging may power diyan, imbalance. But yes, mahalaga 'yon for discipline siguro yung ganong may sense sila ng authority for respect. But at the same time, it can be developed through friendship eh. So try to bond with your kids more than the ginawa mo na yung assignment mo, mga ganon. Try to really ask how they are, talk to them, share stories with them, okay? And then fun, okay? So try to have fun moments or fun time with your kids. Gusto ko yung sinabi ni Mami Sarah yung board games. Kasi habang nagbo-board games, for example, you're already not just doing just board games, you're already sharing, di ba? May mga times na bigla na lang may maaalalang nangyari sa office or sa school or mga past experiences. So it really opens up a lot of opportunities to connect even more with one another. So that's the first one, faith, family, friendship. And then second one for parents specifically,
don't be too hard on ourselves, no? Meron tayong unconscious self pressure na we have to make things right for our kids, no? Na minsan sa sobrang nape-pressure natin yung sarili natin, lalo tayong na-overwhelm and lalong hindi natin naman mamalayan, napapasa natin yung frustrations natin sa sarili natin sa ating mga anak. So, actually, part of parenting is letting them learn that we can actually experience struggles, no? Na normal sa buhay ng tao mahirapan at times sa challenges. And ang mahalaga kasi dito, kahit na makita nung anak natin na may hard times tayo, nakikita nila na kaya nating iproseso at nakikita nila yung patience natin sa mga ganitong pangyayari or event. Kasi whether we know it or not, naiipasa natin yun eh. Like, if they only see us always as strong, they would think na, okay, ito yung normal na tao. Yung lagi strong. When in fact, ang strong person is someone who can go through challenges, accept na may times na kailangan niya mag-pause sa journey, pero pinoproseso and nagpapatuloy muli. So, mahalaga na makita ng mga anak natin yun. No? Kasi if we're always strong and then walang chance na makita yung weaknesses natin, hindi natin naiituro yun sa kanila, hindi rin nila natututunan yung importance ng support, no, ng sorries. So this imperfect or this vulnerable side of ours will actually strengthen and deepen the relationship na okay, hindi pala kaya ni mommy lahat. So kailangan tulungan ko rin siya. No, yung gano'n. And similarly, the person will realize na or mommy, can you help me with this? Tapos habang tinutulungan mo, biglang may banat siya na it's really nice to help each other, no? Yung mga gano'n. So you realize na, oh nga, no? So kapag hindi ka laging strong, may natututunang maganda and doon mo mas nabavalue and doon mas nabavalue ng bata yung importance ng connection kasi hindi mo nga pala kayang mag-isa eh. So, nakikita niya yung value ng family. Okay? And then, yung last tip, like what Mommy Sarah said, take advantage of all the resources available online right now, lalo na when it comes to online learning and distance education and yung mga developing core values and skills. Ayun po. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat, Mami Sarah, Mami Jane. Grabe, ang dami ko rin natutunan. Like, hindi ako parent, pero parang I want, if ever I'm going to become a parent, parang gusto kong ganito rin lumaki yung mga anak ko. Kasi, parang more than the safe space, more than the conversation we're starting, ito rin yung makakapag-develop sa kanila to become a person. Parang for them to grow better in the future. Kaya it's really, really nice. So, again, maraming salamat po, Mami Sarah. Maraming salamat, Mami Jane. Thank you. Salamat. So, thank you so much po. So, tandaan mga ka-Peace Hero, peace is not the absence of conflict. Rather, it is a way of life. Any act of kindness is an act of peace. No matter how small or big it may be, helps build a culture of peace. Dito sa Teach Peace, Build Peace movement, naniniwala kami na there is a peace hero in all of us. Kaya naman, samahan niyo ulit kami sa susunod na Sabado. Muli, ako si Kuya Jazz at ito ang The Peace Project, your weekly kwentuhan na pangkapayapaan.